Hindi ko teka na. May napag tayong picture doon, hindi ko tinanggal. Ano? Sino yun? Wala ba siya kaibigan na? Good. Ako. Ano, kumain tayo sa hot. Kabrag mo ba? Kahit mayroon si I-rep natin yan. Naglolo ko lang. Ikaw ka pala, taga sa kanta. Lang, di ba? Sabi nga niya. Oras kumain kami sa hotpot. July? Magbabakasyon lang eh. Pag uwi mo, kinasal. Sabi ko kasi i-break ko yung ano niya eh, di ba? Ikaw isang buwan lang eh. Na, ewan ko din madam. Hindi ko maalam. Sige yun, ang bilis. Bigla na lang eh. Di ba hindi pa sigurado yung pag-uwi mo noon? Hindi na, broken heart. Hindi kasi sa Tisera nun eh. Ay. Tapos choice na lang siya sa Pilipinas. Baliw ka? Nagpunta siya doon sa bahay. Sa iyo pala yung purpose niya pag-uwi niya, no? Oo. Bawa ko Diretso. nagpunta ha. Diretso sa Pinuntahan bahay kita. nila. Ano? Pinuntahan ako sa bahay free. Oo, sinungaling to eh. Oh, di ba? Sabi ko, naboboard daw siya kaya siya umuwi. Ayan, may, Wala, diretso kay ayan, may Julius. video. Video. Baka maano tayo, ma-popular. Arthur! Arthur! Gusto mo ba yan, Agnes? Akin na, babalatan ko. Eh, sa ano sa Limba? Kunin mo muna yun. Paano bang bottle pen? Oy, careful, Lord. Doon kami. Sakit pa ako. Nagbutas-butas.